Palutang-lutang umano sa dagat ng Sentro Toma, Bani, Pangasinan ang katawan ng isang binatilyo ng matagpuan ng isang mangingisda noong Lunes. Ito, 2:15 PM po na-report ito sa amin. So, ang ating mga kapulisan pumunta po doon sa area at nakita naman na mayroon talagang doon tao na naiahon yung mangingisda. Agad daw itong dinala sa ospital. Dineclare po ni Dr. Ariel Estrada na patay po siya. Actually, fresh pa eh. Sabi ni Dr. anuhan pa ito. Hindi pa anuhan naman. Mga isang araw, mga ganon. Drawing. Yun ang anuhan ng doktor po. Agad ipinakalat ang litrato ng bangkay sa social media at kahapon, dumating sa istasyon si Jerry Felix, residente ng Aguilar, Pangasinan. Positibo nitong kinilala na ang bangkay ay ang anak na si Mark Joseph Felix, 16 na taong gulang. Sa investigasyon ng pulis, naglayas ang binatilyo ilang araw bago matagpuan ng kanyang bangkay. Investigation namin, pagtanong-tanong namin sa pamilya, actually itong sabi ng tatay, pamilya niya, nag-attempt ito na mag-suicide pero hindi natuloy. Hindi na siya natuloy. Ngayon, ito na yung hindi naman nagpaalam, lumayas siya. Sinubukan naming kunin ang pahayag ng pamilya pero hindi sila sumasagot sa aming mensahe sa Messenger. Nakaburol ito ngayon sa Purok Seleri, Bukakliw, Aguilar, Pangasinan. Rendy Guzman para sa Luzon Headlines.